sa'yo. There are only five modes of disposal. Sinabi ko na sa'yo, wala doon yung ginawa mong pagbibenta doon sa dalawang traders. So what happens now? So hindi na makasagot, Madam Chair. Na ah, Mr. Chair. Talagang uh, violation po eh. O ikaw na, Mr. Karaps. Mga Markuleta. Yes, may, may we now recognize the Honorable Karaps Padwano? Thank you, Mr. Chairman. Oh, wag ka muna umalis. After this, Mr. Mr. Chairman, after this, uh, we are expecting COA to report to the central office with regards to this kasi may urgency ito eh. Baka kayo hindi nyo nakita. 5 pesos. So we... we Huwag mong gagamitin yung bulletin na ginawa nung pangkopong-kopong kasi... Itong ginawa mo, wala dito sa limang modalities. Uh, hindi siya kasama doon, Mr. Uh, so, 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 you sir, sir. violated the COA circular. Sir, you made mention about COA circular 89296. Is that correct? Yes, Your Honor. And it's about the mode of disposal. Yes, okay, Your ito Honor. Mo ito, ano? But under the law, you have only... Five options to do that. Number one is public auction. Number two is sale through negotiation. Number three is barter. Number four is transfer to other government agencies. And number five, destruction or condemnation. Robin and uh, traders, it is one, not one of the five options left under your uh, discretion. If we believe you that you resorted to COA Circular 89-296, wala dito do sa limang options. Why? Can say say that, please? Ang ang definition kasi dito uh, na exempted siya, uh, Your Honor. Sure. No, kasi ang no, no. no, no. no. Uh, there are only five modes of disposal. Sinabi ko na sa ito, public auction, Sale through negotiation, barter, transfer to other government agencies, destruction. Itong ginawa mo, wala dito sa limang modalities. Uh, hindi siya kasama doon, Mr. Uh, so, so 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 you violated the COA circular. Kasi tama ka naman, walang bidding ito kasi bidding procurement lang eh. Ito disposal. So dapat ang sinod mo yung COA circular na pinanggit mo. Pero pag ni-refer mo yung Kua circular, hindi mo naman ginamit 'yung isa sa lima available to you. Why so? Um sinudod natin 'yung uh, definition and scope uh, ng circular um, your honor no which uh, excludes sa uh, kuan. Wala a... na tayo sa scope and definition. Eh. I'm talking about the mode of disposal. Mm. 'Yun lang eh kasi bebenta ka so magdi-dispose ka eh. So pipili ka lang do sa lima available to you. Pero ang ginamit mo wala doon sa lima. Um, ang pinili o ang ginamit natin dito is sale through negotiation as approved by the council which is the sale of a maximum price of 25 pesos. So we hindi. we we, so, we follow... yung bulletin na ginawa nung pangkopong-kopong kasi nasabi natin dito is COA circular 89296. Nandiyan ang COA eh. Ito lang ang basis mo, wala nang iba eh. Pagkatapos, sabi mo kanina, hindi ba doon sa Section 5 ng inyong uh, council, As yung council lamang ang uh, magdedetermine ng way of disposing it. And that one did not delegate it to you. Kasi sinasabi roon, there is no further delegation. Pero ikaw mismo ang nag-approve using a bulletin. Di ba? Basahin mo yung mismong circular. Mayroon nga boss. Ang nakalagay doon, it is the council which will determine the disposal. Ito, babasahin ko sa'yo. The following are discretionary powers of the council under its charter which cannot be delegated. Letter F. The power to sell bla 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 So kung hindi ma-delegate made the power to sell and it's only reserved for the council bakit ikaw ang nag -design? um your order merong um resolution ang council on uh, the disposal of the stock um ito yung uh, sinabit uh, sina namin ho na annex, uh, it we provided the copy of this resolution uh, Sinabi sa'yo 25, ng council 2022, na ikaw magdi ikaw lang. The Resolution a... 2022, Resolution number 10, 1025-2022-A, you know, whereas the public... I have Act, to cut you because you know, the title is Adoption of the Policy on Warehousing, Storage of Stacks, 6 Months Maximum Storage for Palay. Walang sinasabing disposal dito eh. So so wag kang wag mag wag kang magiimbento sapagkat malinaw rito eh. Disposal is another, warehousing is another. So kinakapit mo dito sa resolution na ito, yung disposal, it is not here. Rolling stocks to eh, warehousing ito, and storage. So, ah uh, Your Honor, dad if I may read, no? So ang Ang sinasabi dito, NFA shall, uh, based on Rule 8.3.2 of the IRR of 11203, NFA shall maintain the optimal level of buffer stocks at all time except to make releases in response to emergency in support of disaster relief programs of the government or to dispose stocks as necessary before the quality of rice deteriorates become unacceptable. Whereas during 2021 NFA Council meeting, the management recommend, recommended for the Council's approval the NFA policy on warehousing storage. oh, sa ina, no? sinasabi mo, wala pa rin mo kung na delegation eh. No, before their dis yeah, disposition. So, ang sinasabi dito, after that, you have to dispose pa rin. Dispose. Kaya, it is sinasabi ka din delegate ikaw magdi-dispose, -de walang sinasabi. You will still have to maintain section 5 your 2014 NFA Code of Corporate Governance. Kasi hindi ma-delegate made hmm. nga ito. Otherwise, walang kwenta itong corporate governance ninyo na nakalagay mismo sa section 5. Dapat nabasa mo ito. Eh. Sinasabi niya, which cannot be delegated. So hindi mo po pwedeng kukunin, yung isang bagay na hindi mo pwedeng i-delegate sa Hindi ba? You are a lawyer. Uh, no your honor. Madam, you are a lawyer. Yes, Mr. Potestas Chair. delegata non delegare potest. Is that correct? Correct, Mr. Chair. What has been delegated to the council cannot be further delegated. Tama po, Madam? Yes, Mr. Chair. Paano ngayon? Pero sagutin mo muna yung unang tanong ko sa iyo. There are only five modes of disposal. Sinabi ko na sa iyo. Wala doon yung ginawa mong pagbebenta doon sa dalawang traders. What happens now? Hmm. So hindi na makasagot, Madam Chair. Na ah, Mr. Chair. Talagang uh, violation po eh. O ikaw na, Mr. Carabs, Yeah. Mga Marcoleta. Yes, may, may, we now recognize the Honorable Carabs Padwano? Thank you, Mr. Chairman. Oh, wag ka muna umalis. Isang buwan ka na wala. Tapos alis ka kagad. Anyway, Mr. Chairman, ah <laughs> uh, pakinggan mo. Um, anyway, Mr. Chairman, before I proceed with my uh, interpolation and uh, short manifestation doon sa dulo, oh, kawa, kawa, hmm. kawa, narinig mo na. Yung MC mo, iningi ko kanina, si Marco Leta pa. Ang nag-state noon. Tama? Yes, Your Honor. Uh, oh, so, After this, Mr. Chairman, after this, uh, we are expecting COA to report to the Central Office with regards to this. Kasi may urgency ito eh. Baka kayo hindi nyo nakita. Yung committee na nakita namin, lalo na yung mga empleyado doon sa baba. Binagsakan sila ng preventive sus suspension for six months.